Init. Mainit. So, hey Mallows! Welcome back to Karenliz TV. For today's video is a parang ano siya, get ready with me. Or hindi. Parang ganun na din. Kasi, yan, pang summer, pang mainit na makeup na ito. Yung parang no foundation dahil sobrang init. So, first, okay, let's start na agad-agad. So, syempre dapat lagi ka may sunscreen. So, first ay gagamitin ko itong Belo Sunexpert. Yan. Para siyang ano lang siya, It is a face cream, parang gano'n. Belo Sunexpert Face Cover SPF 40. Yun lang siya. So, walang katapusan naman na, drunk blush, makeup. Because yan ang bagay ngayong summer. As in, actually, hindi pa naman talaga totally summer, pero init na. Fire Prevention Month na. Next naman, Belo Sunexpert Perfecting Shield Tinted Sunscreen. It has Tone Adopt technology. So, ang shade ito ay medium to deep. It has SPF 50, PA++. So, thank you, Belo, and also Sample Room PH for sending these products. So, bagay na bagay. So, meron siyang talagang sheer coverage. Meron siyang color. So, tingnan natin ito yung adaptation technology nito. Tingnan natin. Yung deep, yung medium to deep ay maputi. So, tingnan natin dahil sabi naman, nag-a-adapt. In fairness lang pala, mabilis ka mag-blend kasi madali siya parang matuyo. Hindi naman siya sticky. Sama mo yung neck. Yan, sama na yung eyes. So, yun, di ba? Wala pa akong brush na ginamit. So, bongga. So, after that, powder na tayo. Huwag na tayo mag-concealer kasi magki-cake lang yan dyan. So, diretso tayo sa powder. For the powder, I'll be using the Zale Beauty Powder. Natural finish for brighter, shade na ay bright. Dalawa lang tayo, bright, tsaka yung tan ata yung pink. Pero mas gusto ko to kasi yan, yellow undertone. O, diba? Pang ano pa to, pang lazy makeup tutorial din kasi wala pa akong brush na ginamit, puro kamay. So, make sure na malinis ang kamay mo, nag-alcohol ka. O naman, kakatapos ko lang maligo, nag-alcohol pa rin ako. Kayaan mo na yung eye bags mo kung puyat ka. Pinaghirapan mo yan, so ipakita mo. Ang maganda kasi, syempre pag gusto mo parang natural makeup, on-the-go makeup, huwag ka mag-concealer para it looks natural. Well, natural na may eye bags. Yung first impression ko dito sa Shawill, hindi masyado maganda. But then now, ginagamit-gamit ko siya. Ulit-ulit. So, yan. Shawill 2 colors. Eyebrow. Hindi naman nagbabago yung aking eyebrow routine. So, yun at yun pa rin. Kaya hindi pa ako gumagawa ng updated. But I will try. At ginagamit ko talaga yung maliit na brush na kasama dito. So, hindi naman kailangan masyadong bongga. Mas maganda yung natural looking lang lahat. Pantay na ba? Yan. Pwede na yan. So, magba-bronzer lang ako. Instead na parang hindi naman contour na contour. Bronzer ang gagamitin ko. I'll be using the Neutrogena Natural Radiance Bronzer. Super fave. So, gagamitin ko tong malaking brush. Powder brush ni Mama Ann Klutz. Yan. Para mabalik lang yung warmth sa face ko. Pero nilalagay ko siya doon sa mga parang kino-contour ko na part. Pero, bronzer lang.
So, yung bronzer nilagay ko lang din dito. So, para may dimension yung ilong ko dahil parang maga. Okay, so blush. Gusto ko yung blush ay parang peachy-peachy lang. So, I'll be using the Sweet Peach Glow. Kaya gagamitin ko din yung same brush. Dahil, tinatamad ako kumuha ng ibang brush. Hindi ko kaya na walang highlight, girl. So, gagamitin ko lang na highlighter is yung nandito na rin sa Sweet Peach Glow. So, ginagamit ko yung blending brush ni Mama Ann as pang highlight. Kasi ang ganda eh. Hindi pwede na wala akong highlight. I cannot live. Gusto ko, I'm glowing, glowing, glowing. Kahit na wala akong concealer, basta may highlight. Okay, almost done. Almost. Next, sa mascara, I'll be using the Natura Organics mascara. Para siyang may mga fiber. Hindi naman siya actually waterproof. Pero pwede na. Kaya minsan ayoko mag-concealer para wala ko iniintindi na nagka-crease or nagka-cake dyan. Siyempre, aside sa face mo, dapat nilalagay ka din ng mga lotion, na may SPF. Tapos sa lips, gusto ko kasi na parang natural looking kahit na may highlight. Natural looking na may pack na highlight. Gamitin ko tong Skin Potions Tint About in Raspberry Bite. Sobrang nakaka-fresh itong Skin Potions na Tint About It kasi parang siyang, hindi lang siya basta tint, parang siyang gloss. Tapos, instead na finishing spray, ang gagamitin ko itong Cucumber Hydrating Mist para mas fresh. So, that's the finished look. So, I'm ready to go. So, fresh lang tayo, mamsh. Basa pa yung buhok ko. So, aura na tayo later. So, thank you, Mallows, for watching. Hope you enjoyed this video. Please don't forget to subscribe, like, and comment. And also, keep in mind, more positivity, less negativity. I'll see you on the next one, Mallows. Bye!